what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste. Hey kid, don't ever let them get inside your head. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness if you want. Hi, pakilala natin si Bibo Y35. Ito nga pala yung kulay na ugly black ni Bibo Y35. So, meron na siyang Type-C, tunnel-time speaker, 3.5 jack, tapos naka-side-mounted fingerprint na rin si Bibo Y35. So, mapapansin mo yung trendy design yan, meron tayong 2.5D display. Buksan na natin si Bibo Y35. So yung mga kasama niya nga pala yung side the box. So meron na rin siyang kasamang case. Tapos warranty guide. Then 44 watts na power brick. Ito natin. Then UFC type, USB cord type C. Tapos meron na rin siyang ejector pin. So far wala na naman siyang earphone sa loob. Wagong 680 pa rin to eh. Yung advantage niya, yun, ang ganda niya pagdating sa performance. So si Bibo Y35 Move Apply, supported po tayo ng IPS Full HD Plus display. So supported na rin siya ng 90 refresh rate. Meron na rin siyang 8GB of RAM plus 8GB extended of RAM. Tapos na 256GB internal storage na rin siya. So pagdating naman sa battery niya, meron siyang 5000mAh battery, supported ng 44 watts flash charge. Ito yung kagandahan sa kanya. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite, they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in faith, don't believe in. Dating po sa camera, si Bibo Y35 po is meron siyang 16 front-facing camera. Then sa likod naman po niya is meron siyang 50 megapixel plus 2 bokeh effect plus 2 macro. No, I don't take it. So instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patent it. Ito naman po ang 1080p front camera ng Bibo Y35. Negative when you should be getting after it. I got facts over tracks. This and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can. Pagdating naman po sa video natin, na supported po siya ng 60 frames per second 720p display. Ano po siya? Pwede po siyang ganyan. Pagdating sa video resolution. So meron na rin siyang EIS. So meron siyang ultra steady display. So pwede mong i-turn on yung stabilization. Ito yung sumusunod sir, yung pag nilagay mo siya na naka-steady lang yung camera, sumusunod po siya sa object kung saan may nakikita siya. Yan po yung kagandahan ng merong EIS yung phone. So pag naka-standby yung phone mo, like nagda-drive ka, is mas stabilize po yung pinapakita niyang video recording. Yun po yung kagandahan ng merong EIS yung phone mo. So pagdating naman sa more natin, meron pa rin siyang mga document mode, may double exposure, meron na rin siyang professional mode. So time lapse, yun po yung kagandahan sa kanya. Then may slow mo pa rin, yun pa rin yung mga nadagdag sa kanya. So pagdating naman sa camera, so ito yung pinakamaganda kay Bibo, no? Meron pa rin tayong mga portrait light effect. Ito po yung mga magaganda sa kanya. Yung monochrome, at nawala na kasi ito sa mga iba nating mga unit. Pero kay Bibo Y35, meron pa rin po siya. So makakakuha pa rin ng mas magagandang quality ng image tulong itong light effect natin. Tapos may bago tayong filter. Ito yung mga style. So hindi nyo na kailangan mag-download ng third party application. Sa style, makakapili ka na ng kung anong iba't ibang klaseng filter na gusto mo na hindi ka na nag-edit. So malilas natin yung paggamit ng third party application. Ayan yung kagandahan kay Bibo Y35. Tapos supported na rin po si Bibo Y35 ng Android 12. Then nakapantouch S12 na rin siya. Ayan yung kagandahan sa kanya. Siya po is naka-game mode 5.5 na to sir. Ano? Turbo display. So may e-sport mode siya, kompleto po siya, pwede mong i-activate lahat. Ayan po. May 4D gaming vibration na rin po siya.
So, i-activate nyo lang yan. So, mas maganda po yung magiging response ng gaming ninyo kapag once na naka-activate ang eSport mode. So, automatic ito turn off niya po yung mga ginagamit mong application na may regarding sa data or sa Wi-Fi para mag-focus lang siya dun sa gaming. Sa smart switch nga pala, kung gusto nyo mas makatipid sa battery nyo, pwede itong gamitin nyo. Automatic kasi yan, sir, nagsiseparate yan eh. Pag may ginagamit kang apps, doon na nag-activate yung 90. Pero pwede mo naman siyang iset sa 90, gawa na malaki naman po yung battery na ito. Yung unit. So, sa speaker nyo, malakas yun nyo, sir. Ano nga eh. Spendaloso. Tasin po natin yung charging niya. So, yun po. So, yung kagandaan pala ng 44 watts, so, parang 20% po yung unit ninyo, up to 47 minutes, makakakuha na po siya ng 87%. To 90% battery. Yun po yung makukuha niya sa kanya. Embrace all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious.